93.5. Ito po ang programa ng masang walang kwentang-kwento. Tunay na kwento na boy nyo sa radyo. The craziest. The loudest radio program every morning. Money. How are you? Kumusta mga kabarangay? Nakikinig po sa atin all over Western Visayas. Sa bayan sa Aklan, Antique, Capiz, Negros Island, Pasig City, Guimaras Island, Bacolod City, our twin sister. Sa 182 na mga barangay sa probinsya ng Iloilo. Sa bilog nga syudad ng Iloilo, naka-MECQ. Sa mga na-lockdown ng mga barangay na nakatutok sa Talk to Papa, good morning! Miss nyo, na-miss nyo ko? Hashtag miss you, Papa Prince. Sa mga nakamiss kay Papa Prince, wala ko daan Sunday, wala ko daan sa third day, wala Talk to Papa sa third day, boring. Wala Talk to Papa Sunday, boring. Sunod na sa inyo ha, hindi na sunod sa akon. Pero sa mga nakikinig po, it's a beautiful Monday. Thank God it's Monday. This is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad in it. Let's check your lungs. Check natin ang mga lungs ninyo mga kabarangay. How's your lungs? Ayos lungs? 10 seconds countdown. Sa mga nakikinig po sa atin, I care for your lungs. I want your lungs to be healthy. Believe me, who can make my Ang ining bahin kanulong sa inyo sang Santon Plus. May sponsor ganon. gonna do? Bikini Man. Kiss me. Okay, 10 seconds. Dapat ha. Let's start ha. Dapat. Let's check if your lungs are okay. Wala sang sagrak. Wala sang ubo. Tayo yun. 10 seconds countdown lang na inhale lang. Inhale. It's not me ha. Why ko na ginahimo-himo? Na-read ko na sa article sa social media. That your lungs should be healthy. Especially meron kitang pandemic. No? That your lungs should be healthy. And one way of checking if your lungs are healthy is by taking a deep breath. Inhale in 10 seconds. Dapat dire-diretso. Wala sang untat. Okay? Let's do it wherever you are, whatever you're doing right now. Ara ka sa imo nga masalakyan, nakabarangay FM 93.5. Ara ka sa inyo balay, ara ka na sa inyo opisina, sa inyo lubrahan. Let's do it. Ready? Sa mga ma-join, pagkatapos ka text nyo ko, hashtag ayos langs. Tapos sa inyong name, inyong lugar para ma-acknowledge ka mo. Ang dami na nakikisali kasi, ang dami na. Ang dami nang sumasali. Ready? Inhale. Exhale. Baby love. Focus. Easy love. Your mama don't mind, your papa don't mind. Let's get together and spend some quality time. You got this. You Stay at home. We're on MECQ pa rin ng Iloilo City. Let's check later if we'll downgrade to GCQ. Hopefully. Pero nevertheless, mga barangay, tuloy-tuloy po tayo sa Talk to Papa. Papa don't mind. You can start calling na. Coffee na ka mo? Probably it's your first time makinig sa amin. Kami pong Barangay FM 93.5 sa Iloilo. We are the FM station of GMA Kapuso. This is her station of DYSI Super Radio 1323 Kinambalita. Ang programa tinututukan niyo po, it's Talk to Papa. Ang DJ, Papa Prince. Makis ko anay sa mga laon. Abi sa mga laon nga nakatutok. Sobang yabayaw ang ilok. Mahalok si Papa Prince. Mut ang iyang ilok pa. Bago siya iba. Angga ko anay sa mga laon. At least pag on nyo sa radyo, may araga-angga sa inyo, nga DJ, no? Seems
Sa mga balo, pagit sa mga balo, pagit abi, ibayaw ang inyong, palda, ibay, ang inyong liog, abi. Itoon, kay Papa Prince, ang halik ko po ay nakakapagpapagaling yan. Ang kiss ni Papa Prince, nakapagpapagaling yan. Ng rayuma arthritis, uric acid, kag iban pa. Amot-amot ang liog sa mga balo ba? Amot pinipig. Last na lang. Sa dughan sa mga single mom nga nakatutok sa bukod di magkabalaka kay man may healing power ang aton nga halok sa kahanginan ni ituon lang inyo mga dughan. Ano man inyo ginabatsag bukol-bukol sa kalawasa. Kung kini ang inyong panghihingon, bulian ka mo makatulog, ituon lang kay lokanta. The healing power of Papa Prince. Mut dugan sang mga sikalma. Hamot mo ko pandan ang iyang dugan. Kahit hindi gwapo, Ang DJ na hindi gwapo. kahit na di matalino, Ang DJ na hindi po matalino. di may puso. Basta ang daily goals ni Papa Prince, mapangiti ko kayo to make you smile, to make you laugh, to make you feel better. Ano man po inyong pinagdadaanan ngayon? Hindi ko Struggles in life? You're in dilemma right now? rin sa Depressed ka? You need someone to talk to? Okay, give me 5 minutes of your time. Grab your cell phone right now. mapagkat. Wherever you are, whatever you're doing, driving, Hindi gwapo, tapos may pinagdadaanan ka, mahirap magmaneho kapag galit ka. Kapag nag-away ka ng boyfriend mo, kaya ng mister mo, live-in partner mo, di may puso iwas road rage mga kabarangay. ko. So the line is open mga kabarangay. You can start calling na. Let's check this out. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning, what's your name kuya? JC. JC, may problema si JC? Pang. Yung totoo? Pang. Promise? How old are you JC? 29 pang. Sa din ka kapanood JC? San Miguel pang. Kamusta San Miguel Subong? Ano na usulan pang. Oh, ay ka mo da ano no? Modified GCQ ka mo no? Pang. Ari ko ligaw obra pang mong pero taga antike ko pang. Okay, sige, may problema. Sige. Kabe, Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka patuwas. Sige, be, JC. Talk to Papa. What's your problem, JC? Ang Ang ano? may ex ako dati pang. May ex ka. Siyempre dati, ex mo yan. And then, let's talk about ex. X-rated. Ano na yun? Pero sana man yapon ko ang gusto ko pang. Bakit siya yung gusto mo pa rin? Meron dahilan yan. Baka nga sa subong sa maghihapon, ha? Mga ano nakadugay? Ano na kami pang mga 3 years na kami pang. Dugay na ka mo nag-break. Ano lang pang, baka kami si break na ano lang ang closer lang pang. So wala ka mo closure. Pang. Wala ka mo break. Wala. Ano na paano ka mo nagbulagay? Ano natabo? Anyari? Ay, naman, anya pang may baye ko mo. Ikaw naman kasi. Ikaw gigali ang malasolon niya. Nagginto time mo siya? Ay, ano pa mong kay... Okay lang. If Ang babae pang nagnala ko pang. Sa FB lang pang. Ano na? Sa FB lang pang nagnala ko babae. Type Ito ano? na, daraman ako pang. Ay, hindi tapag ibalik sa babae. Hindi tapag ibasol. Ano tayo, wag tayong, ano ganina, hugas kamay? Ano ganina? Inang mangin luwas. Hindi ta mangin luwas. Hindi tapag ibalik sa, kalain man ang ibalik mo sa babae. Ngayon, Papa Prince, sa tintar lang ko sa babae, etc. Wala sang manog tintar kung wala sang kapatintar man, no? Ako unta na lang kung at some point sa inyong relasyon, kung nagginto tayo mo ang imong biya mo, naging bulagan niya ka, tawag na mirisi. So, pero budlay na, ano nang balita sa imong girlfriend subong? Ang ex mo, ano na balita sa iya? Gusto niya pang mag-communicate pa kami nga duwa. Kaso lang may girlfriend ako na subong. Tipo, why ka nagalip? Ari man taon, may nobya ka na, ano pag hindi mo sagad ka? Ano gidiyayay mo yan? Ay, nako!
Ay, nagay mo muhaw bala. Tita nawa bala. May nubya ka na gali subong. Tapos, sagad ka pa imoya ka sa ex mo. Unfair. Pero pang may Unfair. palangga, kumanyapan sa mo. Unfair na sa imo nga girlfriend. Hindi na pagpalangga tawag da. Ang tawag da, dinalok, sungak-sungak. Muhaw-muhaw. May pala may tubya ka na. Ano gusto mo sa ramahon mo gid sila? Pila na ganiliwat edad mo kuya? 29 pang. 29 anyos ka na, daw wala kaming gyapon buot sa pag-abot sa relasyon. Balan mo, ang isang katao nga mature na sa relasyon, once you get mature sa relationship, you know what you want in a woman. You know kung nga nagsulod ka sa amo ng relasyon. Anong gusto mo? Saan kaya maplano mong pakasal? May plano ka na nga mag-settle down? Wala man? Why pa pang? Amo na gani problema sa imo. Kaya wala ka pasang plano nga mag-settle down. Gusto mo, kung sa manok pa, kupa ka lang ako pa. Ako ano gani ngalan mo, JC? Pang. Let go mo na to. Nga gusto mo sa lamahon, gidhaw. Ang mga amo man na problema sa aton mentalidad nga mga lalaki mo. Hindi ta gusto nga ano ganyan ang term na? We don't want to set them free. You know why? You know why? Kapabilin sa aton balang punto balang ay lalakay ko ya. Bala. Pride na lang na ang kapangibabaw sa imo. Happy na set your your ex free. Happy na to siguro kung ano man ang yanadangatan sa iyang kabuhi to. Ikaw happy ka? Ikaw happy ka? Oo. You know what? You will never be happy kung amo nadlagan sa imo nga utok. Amo nadlagan sa utok mo, hindi ka mangin malipayon sa relasyon. Dibla? Pang. Namin ko bala noy. It's time for you to grow mature na sa isang relasyon. Mangkutonta ka, wala ka gani plano sa kumano ka sa nobya mo na subong. Ang imo na, sungak-sungak ka lang gid. Muhaw ka lang gid. May nobya ka na. 29 anyos ko na. Siguro lain ang lain ang i-advise ko sa imo sa ulihi kung pagstoryahan ay lain edad mo, galing edad mo subong ya, 29 anyos ka na. Gamo, gusto mo, salamahon pa mga babayi. Hindi ka magamuna. Kay kalain ng salamahon mo ang mga kababaihan. Tanawa nga, agin bulagan ka sa imong ex, bangod gintutay mo siya. Tapos gusto mo sa balikan, ang guwaya, ang imo naman nga nubya subong ang itutay mo. Tay kung ano kakagago klase ka lalaki mag-amo ka na? Dibla, kahuluya. Ang guwaya na, wala sala ang mga kababayan, ikaw yung may salaya, hindi kaya kabaloya mag-settle down, hindi kaya kabaloya magkontento kung ano may arakaw. JC? Hello, pang. Oo. JC, unfair. Gusto mo, ikaw man ito time nila sa ulihaw? Ay, hindi man pang. Hindi man gali. Kung hindi mo gusto nga ito time ka nila, hindi mo man sila pag ito time. Kaya ang kabuhi, hindi lang kay ito time lang o brata. Kung hindi mo gusto nga ito time, hindi mo man pag ito time. Pero kung gusto mo nga ito time mo. Pag gusto ka mo na ito time. Pero hindi mo sa pag ito time para hindi ka pag ito time. Balis ka doon tabala. Kung ang imong nobya subong yang may iban nga lalaki, ano ba tsagon niya? Ano ba tsagon mo? For example, be. Timanggal balan mo manggal aragay. Dibla, kung ang imong nobya subong nga may iban, ano matsagan mo? Dibla, malapakan man imong nga pride. Amo man ang matsagan niya subong, labi na gid ikaw nga tarsokaw nga gusto mo to yung makibalik sa ex mo. Palanggaan nobya mo. Hindi pag ito time. Palanggaan nobya mo, hindi pag ito time. Bang. Ikaw bata, kablamili ka mag 2 time, pero ay mahal. Ha? Layas! Bang. Mama chop-chop! Mama chop-chop! Kamong mga kabataan, kamo bala doon